Kanya, kailangan nyo po yan i-renew, ma'am. Kailangan nyo po mag-fill up ng form. Nagtaka ako kasi bakit mag-fill up? Eh, parang ano sabi niya, kailangan... Ikwento ko lang sa inyo yung nangyari kanina sa BDO Network Bank. Pumunta ako kanina sa BDO para mag-deposit. So may mga dala akong puro coins tsaka may papel din. Pero mas marami ang coins. Nung kinawag na yung number ko, pagpunta ko doon sa teller, sabi pa niya, coins yan ma'am? Sabi ko, opo. Sabi pa niya, puro coins lahat? Sabi ko pa, hindi, may papel din. Sabi ko ganun. Tapos parang nag-iba yung muka niya. Tapos dalawa silang teller doon. Tapos sabi pa niya, anong trabaho niyo ma'am? Sabi ko, ano, broker, sabi ko pa ganun, agent ng lupa. Sabi pa niya, ah, agent ng lupa, sabi pa niya, tapos puro coins, sabi niya ganun. Sabi ko pa, ay, ma'am, ano, may tindahan kasi, sabi ko ganun. Sinabi ko na lang na may tindahan kahit wala akong tindahan, kahit walang tindahan. Kasi nahiya ako kasi puro coins nga yung dala ko. Kasi yung coins na yun, guys, yun yung mga inipon ko na mga coins na 2020, 10, 5, tapos may mga cents din. So, sayang naman yung mga cents kasi yun yung mga sinusukli sa akin sa mall. Then, yung dito sa bahay, hindi kasi pinapansin yung mga cents, yung mga tsaka, inahayaan nila. So, iniipon ko yun. Nagawa ko, guys, kapag sobrang dami na akong naipon na coins, dinedeposit ko talaga yan doon sa network bank, sa BDO network bank. Pero, kapag nagdedeposit ako doon, wala naman, okay naman, hindi naman sila nag direklamo, bakit ganyan? Wala. Kasi syempre, bangko yun. Kailangan talaga na ipalitan nila yun, itanggapin nila yung mga coins. Pero lang talaga ako naka-encounter na yung teller mismo doon sa bangko is parang naiba siya nung nakita niya na marami akong coins kasi sobrang bigat noon. Tapos sabi pa niya sa akin, ah, ma'am, kailangan mong ano, kailangan mong kumuha ng business permit, sabi niya ganun. Kasi may tindahan man pala daw ako. Sabi ko, ma'am, yung tindahan, ma'am, sa bahay lang po yun, sabi ko ganun. Sabi niya, kahit na kailangan ko daw kumuha ng business permit sa barangay, sabi niya ganun. Tapos sabi ko pa, ah, ganun. Pero sa totoo lang, guys, wala talaga kaming tindahan. Sinabi ko lang yun kasi parang nahiya ako na ano na sabihin na coins lang yun. Sinabi ko lang talaga na may tindahan kasi puro coins nga yung ano yung dineposit ko. Tapos sabi pa niya, kailangan mo kuha ng barangay, ma'am. Meron ka bang ano, company ID? Sabi niya, kailangan din daw ng company ID para doon sa ano sa pagka-broker ko, sa pagbebenta ko ng lupa. Tapos parang sabi ko pa, ha? Sabi ko pa sabi ko doon sa ano sa Eloy na, wala po akong ano, ma'am, company ID kasi na lang po akong broker na nagbebenta ng lupa. Wala po akong company, sabi ko ganun. Tapos sabi pa niya, ma'am, sabi pa niya, nag-update ka na ba? Nakapag-update ka na ba? Sabi ko, opo, nakapag-update na ako. Kasi yung bank account ko, guys, na-update ko na yan siya nung April 22 lang kasi chine ko yung sahod ko sa YouTube kay Lolo. Nagpa-update ako kung pumasok na. So, na-update yun. Tapos pagsabi ng ano, ng teller doon na, ay ma'am, si pinapuno na pala yung passbook nyo, palitan natin ng bago kasi puno na. Sabi ko, okay. Tapos yun sinabi ko doon sa teller kanina na, ay, na-update na po yan ma'am. Sabi niya, anong update ma'am? Sabi ko pa, na-update na po. Kailan yan? Update ko po. Sabi niya, kailan doon na-update? Sabi ko, bago lang po yan na-update ma'am. Tapos sabi pa niya, hindi ba ma'am? Sabi pa niya, kailangan, as in, na-update kasi passbook ito ma'am. Sabi niya, ang kailangan nyo mag-renew and mag-fill up ng form para sa account nyo. Kasi eto ma'am, yung in-update nyo, passbook lang yan ma'am. Tapos sabi niya, kailangan nyo talaga i-renew eto ma'am at mag-fill up kayo ng form. Nagtaka ako kasi wala naman nakalagay na sa passbook ko na kailangan mag-renew or mag-fill up ng form. Kasi matagal na yun, ilang taon na kaya ako sa BDO Network Bank. Sabi ko na ilang years na kaya ako ma'am sa BDO. Kaya nga, sabi pa niya, kailangan nyo po yan i-renew ma'am. Kailangan nyo po mag-fill up ng form. Nagtaka ako kasi bakit mag-fill up? Eh, parang ano, sabi niya, kailangan nyo ma'am asikasuhin to mama itong buwan na to, dapat maano nyo to ma'am, ganun. Nagtataka ako kasi bakit naman kailangan pa mag-fill up ng form at bakit kailangan pa mag-renew? Kaya yun sabi ko, bakit ganun? So, kaya ano ako ngayon guys, nag-video ako para tanungin ko rin kayo kung naka-experience ba kayo ng ganyan katulad sa akin. So comment nyo sa baba kung ganyan din ba ang ano sa inyo ng BDO Network Bank, kung kailangan na
ano, kailangan mag-renew. Kasi ang alam ko kasi ilang years na ako, walang renew-renew. Hindi ko ni-renew kasi chinek ko yung ano ko, ATM ko, 2026 pa yun ma kailangan i-renew. Kasi ang ATM, may ano kasi yan, may date. May nakalagay sa ATM ko na 9/26. So, September 2026 ko pa yun kailangan na i-renew ang ATM ko. Pero yung passbook, walang nakalagay sa passbook na kailangan mag-renew, kailangan mag-fill up ulit ng form. Kaya nagtataka ako doon. Sabi ko, baka na-visit lang siguro yun ba? Kasi puro coins yung dineposit ko. And, ano, and lagi talaga ako nagde-deposit ng mga coins. Pero siya lang talaga, yung babae lang talaga na-encounter ko kanina. Tapos, inihingian pa ako ng ano, company ID. Sabi ko pa, hala, parang iba naman. Kaya, i-comment nyo sa baba kung ganyan din ba kayo, kung naka-experience kayo ng ganyan, yung mga matagal na sa, ano, yung mga matagal na sa BDO Network Bank, yung ilang years na, i-comment nyo sa baba kung naka-experience kayo ng ganyan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!